Hello mga manay, welcome sa aking kusina. Ako po muli ang inyong madiskarting nanay at ngayong araw na to ay i-share ko sa inyo ang aking recipe ng pagbibake ng tuna pandisal. Ito pong ating recipe na to ay tumatagal hanggang isa, tatlong araw e eh, pa yung inyong pandesal pandisal. Ayan, papakita ko sa inyo ang napakaganda at napakabango na tuna pandisal natin na mainit-init pa po. Kaya huwag na natin patagalin. Tara na, atin ang simula. Ipapakita ko sa inyo ang mga sangkap na ating kakailanganin. Ang uunahin po natin ay yung sangkap para sa paggawa ng ating dough ng ating pandisal So, ang gamit ko pong harina ay all-purpose flour. Pwede kayong gumamit ng bread flour. Dahil naubusan po ako, kaya all-purpose flour yung aking gagamitin ngayon para dito sa dough ng ating pandisal. Then, meron po tayong uh, Milk powder. So, sa milk powder po, any brand na gusto ninyo. Pwede nga Alaska, Burbrand, Bird's Tree, Milk Boy. Kayo yung masusunod. Then, meron tayong asin. Vanilla essence. Meron po tayong uh, butter. Ayan. Pwede kayong gumamit ng lard. Pwede rin po ang margarine. Pwede rin po ang coconut oil. Kung wala po kayo na butter. Then meron tayong uh, wash sugar, pwede kayong gumamit ng puting asukal kung meron kayo. Then meron tayong instant yeast. Ito po ay rekta na na hinahalo sa dry ingredients. Ngayon kung uh, wala kayong uh, instant yeast, pwede rin po ang active yeast. Ngayon ang pinagkaiba lang po ng active yeast, kailangan siyang i-bloom o paalsahin muna sa warm water bago ihalo sa dry ingredients. Then, meron din po tayong uh, isang piraso ng itlog. Yung ating tubig. Ayan. So, yan lamang yung sangkap para sa ating dough. At syempre, dahil uh, pandit tuna ang ating uh, gagawin, alam naman natin na may uh, vegetable oil itong ating uh, tuna. Ayan. So, hindi ko siya pinapromote dahil siya lang yung gagamitin ko yung kanyang uh, vegetable oil, wag nyo pong itatapon. So, ilalagay po natin yan o ihahalo natin yan dito sa ating harina mamaya para lasang-lasa yung uh, vegetable oil ng ating tuna dito sa ating dough. So, mag-start na tayo. Ang unahin po natin na pagsamahin ay yung ating all-purpose flour, yung ating asin, instant yeast, milk powder. Then, i-mix. Yan. So, once na na-mix na po ito, i-set aside lang natin. Tapos, kukuha tayo ng isang uh, malaking lagayan para dun po natin ilalagay yung mga natitirang sangkap at dun natin mamasahin po yung ating dough. Ayan. So, okay na po ito. Set aside natin. Then, dito naman natin ihahalo yung mga natitirang sangkap. So, unahin natin yung uh, tubig. So, sa tubig po, ang gamit ko po ay room temp lang. Then, isunod ang sugar, kasi kailangan pong tunawin yung ating sugar bago ihalo sa ating dry ingredients. Yung uh, vanilla essence. Yung isang peraso ng itlog then gamit tayo ng spatula haluin po natin so once na na mix na po natin at natunaw yung ating sugar so pwede na po natin ihalo yung ating dry ingredients so bago yon tinanggalan ko na po ng uh, vegetable oil itong ating tuna, ayan so ito yung kanyang uh, vegetable oil So, dito po natin ilalagay sa ating liquid ingredients. Para lasang-lasa, walang tapon, hanggang sa dough, lasa mo yung uh, tuna. So, pwede na po natin ilagay itong ating uh, dry ingredients lahat. Then, haluin po. Tapos, alam niyo na, mamasahin po natin to gamit ang kamay. So hindi po pare-parehas ang texture ng harina. Ngayon kung nga uh, tingin niyo e eh, kulang sa liquid, dagdag po kayo ng konti. Ngayon kung nga uh, tingin nyo naman e eh, basang-basa, dagdag ng harina. So hindi po pare-parehas. Ayan. So pwede na tayo mag-start magmasang kamay. So in-mix lang po natin ng ganyan. So, yung ganito nga texture ay okay po ito. So, hindi na natin kailangan pang magdagdag. Ngayon, ang ilalagay natin ay yung butter. So, inulit ko, pwede kayong gumamit ng margarine. Pwede rin po ang lard. Pwede rin po ang coconut oil. Ayan. Huwag na kayo magdagdag ng uh, harina. So, masahin lamang po ng masahin hanggang sa may kita nyo mamaya magiging elastic po itong ating dough. At ililipat natin yan dito sa ating mesa. So, yan. Pwede na po natin itong ilipat dito sa ating mesa para mas mahalo natin ng maayos. So, napaka-simple lang. lagi ko po yan na tinuturo. Kung meron kayong ganitong uh, uh, counter top, ihagis-hagis nyo po ng ganyan. Hindi nyo na kailangan itong dagdagan para hindi po uh, maging dry yung inyong dough so hampas-hampas nyo lang ng ganyan mamaya po magiging elastic yan so ganyan lang kasimple so maganda po tong exercise kapag merong kang kagalit dito mo ibuhos lahat ihampas-hampas mo ng ganyan para mag elastic yung ating dough so ayan pagkalipas ng 6 minutes basta po malakas kayong magmasa ay eh, makikita ninyo, makinis na po itong ating dough. So, napakasimple lang. Kailangan po natin itong i ng 30 minutes, pero bago yon, papahiran po natin ng konting oil. Kahit anong oil po, kahit uh, melted margarine, pwede rin po ang butter, pwede rin po ang coconut oil. Ayan, so nakakahingan lang talaga. Pero parang pinaka-exercise na natin yan. Then, tatakpan po natin ng cling wrap. Pwede rin po ang malinis na towel. Sasayaan po natin yan ng 30 minutes bago natin ikat sa nais nating laki. Ngayon, habang hinihintay po natin ng kalahating oras, yung ating dough na umalsa, so gagawa muna tayo o magbimix tayo ng ating palaman, yung ating tuna. So, mayroon po tayong uh, tuna flakes. Ayan, Flexin oil. So, any brand po, pwede ninyong uh, gamitin. Then, meron tayong uh, sibuyas na Tagalog. So, pwede kayong gumamit ng puting sibuyas at nasa inyo rin kung gano'ng karami yung gusto ninyong ilagay. Or kung ayaw nyo naman, pwede nyo po itong tanggalin. Then, meron tayong uh, mayonnaise, any brand. So, nagdadagdaglinam naman po ito sa ating uh, palaman, sa ating tuna. Then, meron tayong... Uh, konting paminta at konting asin pampalasa. Tapos kakailanganin din po natin ng breadcrumbs. Ayan, ito po kasi magbibigay uh, lapot para hindi po uh, kumakatas kapag naglagay tayo ng palaman sa ating dough. So kung wala kayong uh, bread breadcrumbs, dyan, pwede po kayong gumamit ng skyplex, magic flakes, durugin nyo lang, pwede nyong i-blender, pwede nyong dikdikin. Then meron tayong uh, ito yung uh, bread breadcrumbs talaga na gagamitin natin para sa ating pandisal. Ayan. So, meron na pong nabibili nito sa mga supermarket. Ngayon, kung wala kayong makita, pwede po kayong bumili ng mga tostado nga uh, tinapay sa mga bakery. Tapos, i-blender nyo lamang po. Pwede rin yung dikdikin. So, unahin po nating ilagay ay yung ating uh, bread breadcrumbs. Pero, nasa inyo po yan kung anong gusto nyong unahin. Yung sibuyas. Yung ating uh, tuna, flexin in oil. Ayan, tanggalin nyo yung sabaw, ilagay nyo sa dough para mas malasa. Then, yung ating uh, paminta at asin. Tapos, yung ating mayonnaise. So, ganun lamang po, kasimple. Ngayon, kung gusto nyo pong igisa, nasa inyo po yan. Ako, hindi po ako nagigisa kasi. Luto naman na po yung ating tuna. At maluluto pa po yan kapag na-bake. So ayon natin na ah, malanta nang todo yung ating ah, sibuyas para sakto lang hindi siya labsa. So yan i lang po natin. Nang ganyan. So maganda po ito nga ah, pang-almusal. Gawa kayo sa gabi. Para ipiprihit preheat lang kinabukasan. Meron na po kayong ah, pambaon ng inyong mga Uh, kasama sa bahay na nagtatrabaho or pwedeng pang merienda, ilagay nyo lang po sa chiller to tapos kapag kakainin, i-microwave nyo lamang po ang inyong uh, tuna pandesal. Ganun lang. So, yan na po. Meron na tayong uh, palaman. Ito na yung ating uh, tuna. Ganun lang kabilis. So, iseta sa lang po natin to at hintay natin yung 30 minutes. Magpapaalsa natin ng ating dough. Ngayon, after 30 minutes, okay na po itong ating dough. So, sa na po siya. Tatanggalin na natin dito sa ating uh, pinaglagyan. So, ang gagawin lang po natin is tanggalin natin yung hangin. Ayan. Tapos, ilipat natin siya dito para makat natin sa so, nais nating timbang. So, kailangan po natin matanggal yung hangin na nasa loob ng ating dough at ikat po natin to sa nais ninyong laki. Ngayon, kung gusto nyo pare-parehas, pwede nyo pong uh, timbangin. So, 30 grams o 35 grams. Ayan. Sa natin. Sa gitna. Ayan. Tapos, upiin po natin sa laki. So, pwede po ang timbang ay, kumitimbangan kayo 35 grams. Para sakto lahat po yung laki. Pare-parehas. Ayan. Ayan. tapos saka po tayo maglalagay ng palaman mamaya tapos natin mag cut so bago tayo mag start na maglagay ng palaman dito sa ating dough so meron na tayong uh, pan naglagay lang po ako ng parchment paper para mabilis natin matanggal ngayon kung wala kayong parchment paper i-brush nyo lang po ng oil pwede rin po ang butter, margarine kayong bahala kung ano gusto nyo gamitin then syempre nakaready na rin yung ating uh, breadcrumbs at yung ating uh, palaman. Ayan. So mag-start na tayo. So ang timbang po ng aking dough bago tayo mag-start ay 42 grams. So nakagawa po tayo ng uh, 22 pieces. Nakagawa tayo ng 22 pieces na 2 na pandisal, So napaka-simple lang. Kuha lang kayo ng isang dough. Ayan. Tapos palaparin nyo lamang po ng ganyan. Then kuha kayo ng palaman. Dapat yung sakto lang po na uh, matatakpan. Ayan. Then, pag uh, dikitin nyo po yung mga dulo ng paganyan, pagkatapos po ay gamit ang kamay. So, napakasimple lang. Ganito po. Ipigura nyo lamang ng paganyan. So, dahan-dahan po kailangan yung kamay nakaangat. Huwag pong uh, padiin. Tapos, isaw-saw sa breadcrumbs. Ganyan. Tapos ilagay na po sa tray. Tapos kuha ulit. Yung sakto lang. Ganun pa rin yung gagawin. Ipigura nyo lang sa inyong mesa. Dahan-dahan pa din Then sausaw. Tapos lagay po sa tray. So, ang kagandahan po rito, pwede nyo rin itong uh, gawing negosyo. Ayan. So, kailangan po a uh, waga aabot yung palaman sa pinakadulo para masarado nyo ng maayos. Ayan. lang lalabas na palaman. Tapos, bagay sa tray. Ganyan lang pwede nyo po kasi itong i-stock ilagay nyo lang sa isang uh, sealed na tupperware tapos uh, i-microwave nyo lang o i-woven nyo lang ulit kapag kakainin ang kaganda sa tinapay na po na to kahit 3 days hindi po titigas basta nakalagay sa isang uh, sealed na lagayan yan yan ngayon, marami po kasi nagtatanong sa atin na paano ba daw kapag mamasahin ng gabi yung pandesal tapos kinabukasan daw pa lulutuin. So, ganito lamang po kasimple yan. Sa isang kilo, kung gagawa po kayo ng isang kilong pandesal, ang ilalagay nyo lang pong, uh, ilalagay niyo lamang na instant yeast ay 1 teaspoon and 1 teaspoon. Ganun lamang po. So, pumapatak po yun ng uh, 4 grams. Kasi ang uh, 1 teaspoon, nasa 3 grams. So, dapat sa 1 kilo, 4 grams lang po ang instant yeast na ilalagay. Para po, uh, mamasahin nyo siya ng uh, 8 to 9 pm ng gabi, yung inyong dough. Tapos, i-bake nyo po ng 4 to 5 am ng umaga. So, ganun po yung ginagawa ko dati nung gumagawa po ako ng pandesal minamasa ko po ng uh, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Tapos, kigising po ako ng alas 4, diretso na po yung salang hanggang alas 5. Para po, ah, uh, hindi kayo napupuyat. Yan. Sa gabi, pipiguran nyo na lang para kinabukasan, sasalang nyo na lamang po sa oven niyo Ngayon po, ayaw nyo ng may tuna, ganito lang, Bilong, bilogin nyo lamang po ng ganyan, walang palaman. Pwede nyo po itong lagyan ng cheese. Pwede ang uh, strawberry jam. Kayo po yung masusunod kung gusto nyo mga palaman. Pwede rin ang uh, hotdog. Kung anong gusto nang inyong mga chikiting. Pwede nyo nga rin po itong dagdagan ng itlog yung ating tuna para matuwa yung mga bata. Ayan. Ayan, tapos na po tayo nga mag-assemble ng ating uh, tuna pandisal. So, pakita ko sa inyo, ganyan po ang itsura kapag Uh, pare-parehas yung timbang, magandang tignan kasi pare-parehas po yung laki niyan kapag na-bake mamaya. So ang gagawin po natin, ayan meron pa rito sa isang uh, lagayan. So ang gagawin po natin dito, i-cover po natin ng cling wrap, pwede rin po ang malinis na towel. Tapos yan po ay papaalsahin natin ng isang oras at kalahati. So 1 hour and 30 minutes. So yan pagkalipas ng isa't kalahating oras. So, 1 hour and 30 minutes po natin siyang uh, pinaalsa. So, kung mapapansin ninyo, nag-double size na yung ating bread. So, pwede na po natin itong i-bake sa init na 160 Celsius ang init. I-bake po natin to ng 16 to 18 minutes hanggang mag-golden brown itong ating tuna pandesal. After 18 minutes, ito na po ang ating tuna pandesal, saktong-sakto ang pagkakaluto, golden brown at talagang napakabango. Hot na na pandesal. Ayan. Saktong-sakting pagkakaluto. Mas gusto ko pa nga po rito yung tostadong-tostado. So, dito ko siya nilagay. Para po, ah, uh, mamaya po ay almusal po yan ng aking mga anak. Dahil anong oras nagising pa ako. Alas dos na po ng madaling araw. So, may nakasalang pa po ako sa oven. So, hintayin ko yon na maluto. Tapos, ilalagay ko rin po dito sa ating, uh, wood tray. So, ito na yung isa po, luto na. At yan, nagtsatsaan na ako para makatulog. Pero <laughs> wala pa yung effect. <laughs> Sabi ko, isasalin ko rito sa wood tray natin yung biniko. Pero parang hindi ko siya matatanggal. Kasi, kita nyo naman, may pato at siksik. Ang cute. 'di diba? Ekes, ekes, ekes ka sa akin. <laughs> Ayan. Nangit-init pa. So, hindi ko siguro to ililipat dito. Bahala na. Dahil para sa mga mababait kong kapitbahay. So, bili na po kayo ng tuna pandisal mula kay Mel Choice. Hindi. Alam na po nila yan. Kapag nalaman lang may bagong uh, uh, ina-upload ako na video, nagkukusa na pong kumakatok yung mga yan. Kusang pagsisikap na po na pangangatok dito sa bahay ko. So, itabi ko na yan. Dahil hindi ko rin naman malilipat dito. Akala ko malilipat ko. So, tara na po at atin ang tikman. Yan. So, kuha po tayo ng isa. Ang gusto ko po talaga ay yung tostado. Ito tostado to eh. Pero gusto yan ng mga anak ko. Kaya dito tayo sa... ano Sino po ang gising dyan? Kain po tayo. So, papakita ko sa inyo yung loob. Wow. Diba? Nangangamoy, papayat ba tayo na ito, manay? Parang <laughs> hindi ko nararamdaman na papayat tayo, manay, ba? Diba? Ayan. So, pasensya na po kayo, ha? Hindi ko po kasalanan. Talagang uh, tao lang po nagugutom pag madaling araw. Ilagay natin yan dyan. At ito ang ating tikman. Tikman. So, kung bago ka lang dito sa aking channel, please don't forget to subscribe and click the bell button kung nagustuhan mo to at pakilike na rin. Ayan, bago ko At pwede mo akong i-follow sa aking FB page, Madiskating Nanay by Melchoice Choice. At pwede kang sumali mag-join sa aking group page, Madiskating Nanay Melchoice Choice. Para ma-enhance ang iyong kalaman, maraming members ang pwedeng tumulong sa iyo na kumita kahit sa maliit na puhunan nandiyang ka sa bahay. Huwag ka maglalakaya mong kumita kasama ang iyong pamilya. O, ba? Diba? So, atin ang tikman dahil masyado tayong mahaba. Yan. Ito yung gusto ko po kasi crunchy pa yung si uh, sibuyas kaya hindi ko siya niluluto. Hmm. Nagtsatsa na po ako para makatulog ako pero parang ewan. Ang sarap. Grabe. Kain po tayo mga manay. Ayun oh. Hmm. Ito ang Naka, Napakalambot ng tinapay. ano? You know? no? Kahit 3 days po. Hindi to. Pitigas ka agad ng ganun kabilis. Hindi katulad ng nabibili sa ibang uh, mga bakery na pag lumamig na yung pandesal para ng pamato, pwede mong iba to bubukulsak bubukol sa karap mo kumakain. <laughs> Eto po kay 3 days. Napakalambot. Napakasarap. Basta sundan nyo lang po yung aking procedure. Kain po tayo. So, muli ako po ang inyong madiskating nanay. Kita-kita po tayo sa susunod. Dala lang pong natatakam na kayo. Good morning po sa lahat. Paalam!